Mula nung hiniwalayan ka ng ex mo, nagbago ng takbo ng buhay mo. Hindi ka na nakakatulog ng maayos. Hindi ka na nakakain ng tama. Hindi ka na rin makausap ng maayos. Mainitin ang ulo mo. At lagi kang tulala. Nagawa mo ng lahat. Suyuin siya. Magmakaawa ka. Binaba mo ng pride mo. Inapakan mo ng pagkatao mo. Gusto mo lang siya na bumalik sa'yo. Pero still, hindi siya bumalik. Nabigo ka. Pagkos, lalo pa siyang lumayo sa'yo hanggang sa napanood mo ang bilag ko na kung paano bumalik si ex using no contact rule madami sa mga katulad mo na nakapanood sa mga videos ko na nagsasabing effective ito tama naman sila effective talaga ito kung magawa mo ng tama ang no contact rule pero marami pa rin sa inyo ang nagtatanong kung paano naman kapag ka hindi ka kinontak ni ex pagkatapos ng 30 days at yan ang pag-uusapan natin ngayon pagkatapos nito. Hi! Welcome sa Alpamang PH. Ang layunin ng channel na ito ay para makapagbigay advice sa mga nangangailangan ng payo o opinion na kasalukuyan nakakaranas ng kasawian pagdating sa paglibig. Nang sa ganon, ay mabigyan ng kalinawan at para maisalba ang nakakapanghinayang na nasimulan. Kapanatagan din sa isa't isa hanggang sa magkatuluyan na nanglubusan. Hangad ng channel na ito ng maayos na relasyon o pamumuhay ng bawat isa hanggang wakas. Ang Alpaman PH ay nagbibigay advice din pagdating sa karir, fitness, personal development, passion at iba pa. Kaya kung bago ka palang dito, mag-subscribe ka na dito sigurado marami kang matututunan. Kung subscriber ka naman patuloy mo lang tang klikin ang mga videos ko. I-click mo lang ang bell button para ma-update ka sa mga susunod ko pang video. Maaari mo rin ito i-share o i-advise sa iyong mga kaibigan, katrabaho, kamag-aral, pinsan at kakilala. I Invite mo na rin sila na mag-subscribe sa aking channel. I-click mo ang like kung sa tingin mo ay makakatulong sa iyo ang channel nito. Salamat. Paano nga ba kapag ka hindi ka kinontak ni X pagkatapos ng 30 days? na pag no contact rule, ano ang dapat gawin? Kung nagawa mo ng tama ang no contact rule, malamang na sa unang linggo pa lang ay kokontakin ka na ni X. Nakakaramdam na sa ng insecurity, anxiety, and curiosity. Ano nga ba ang sinasabi kong tama? Gaya ng mga nasabi ko sa mga unang videos ko, hindi lang basta ang no contact rule ay hindi mo siya tatawagan o teteksan sa loob ng 30 days kasama na dito yung hindi ka magpapakita sa kanya ng personal. Kaso marami pa rin talaga sa inyo na ina-advisean ko na hindi nakasunod sa no contact rule. Kaya nga po sinabing rule, may mga alituntunin tayong sinusunod. Pag sinabing no contact rule, kasama din dito yung hindi mo pagpapost sa social media. Karamihan sa mga na-advisean ko, nagtitiktok pa mat may maya may post hindi naman daw niya tineteksan o tinatawagan o nga naman pero nakikita ka naman niya sa FB ang no contact rule ay dapat makapag develop ka ng mystery or curiosity misteryoso ka dapat sa isip niya nahihiwagaan siya dapat sa iyo papasok ka dapat sa isip niya na kung kamusta ka na ano ang nangyayari sa iyo bakit hindi ka nagpaparamdam buhay ka pa ba may iba ka na ba? May partner ka na bang iba? Ganito ka dapat niya isipin. Pero kung always present ka naman sa TikTok at sa FB, man hindi ka niya ito pag iinteresan na kontakin. Para saan? E nakikita ka naman niya sa FB at sa TikTok na available ka. So wala yung mystery. Walang chance na mamiss ka niya. Ang isang tao ay namimiss niya ang isang bagay kapag kawala ito at kapag kamatagal na niya itong hindi niya nakikita. Paano niya ka mamimiss kung lagi ka naman niya nakikita sa FB o kaya sa TikTok? Sabihin na natin na hindi mo nga siya friend or friend mo na siya o kaya inan ka na niya. Pero gaano ka kasigurado na hindi ka niya nakikita sa FB ng iba gaya ng friend niya na friend mo din sa FB? Ang point ko dito ay totally maglaho ka sa paningin niya totally huwag kang magparamdam o magpapansin sa kanya as in wala talaga missing in action ka ito ang isang dahilan kaya tumatagal ang hindi niya pag contact sa iyo hanggang sa baka umabot ka pa ng 30 days o higit pa kung gusto mo talaga bumalik ang ex mo sa iyo panindigan mo ang no contact rule no text no chat sa messenger no video call no phone call wag mo siyang puntahan wag mo siyang ipagtanong wag ka mag-post sa lahat ng social media na meron ka. Friend mo man siya o hindi, basta iwasan mo mag-post period. wag ka rin mag-like o mag-react sa mga post niya o post ng iba. I-off mo ang active status ng FB mo o messenger mo para magpapakita na offline ka. Walang magpapakita ng green na simbolo na online ka. wag mo rin siyang i-stalk kasi baka mamaya mamali ka pa kaka-stock mo, na napindot mo ang like o kaya heart, lagot na, booking ka na. Nasira na ang pinaghirapan mong no contact roll. Para makapag-concentrate ka din sa pagsasagawa mo ng no contact roll. The more kasi na ini-stock mo siya, the more mo siyang namimiss. Isa sa mga layunin ng no contact roll ay para ma-overcome mo ang pagkasabik mo sa kanya at para hindi ka tuluyang mabaliw. Kasi pag namimiss mo siya, hindi mo alam kung ano ang gagawin mo. Tatawagan ko ba siya o hindi? Teteksan ko ba siya o hindi? Pupuntahan ko ba siya o hindi? Mababaliw ka talaga pagkaganyan ka. Itigil mo na ang pag i sa kanya. Hindi yan nakakatulong sa no-contact rule. At ayusin mo din ang sarili mo habang sinasagawa mo ang no-contact rule. Maguhin mo ang mga ayaw niya, i-improve mo ang sarili mo gaya ng advice ko sa mga nakaraang videos ko. Useless ang no contact rule kung wala ka pa rin namang pagbabago. Maaaring ko kontakin kanya pero baka hindi sa babalik sa iyo kasi hindi ka naman niya nakitaan ng pagbabago. Kung ano ka noon, ganun ka pa rin sa pagkikita niyo. Sayang naman ang pinaghirapan mo. Anyway, gagawan ko kayo ng video para dito kung paano baguhin ang sarili habang sinasagawa ang no contact rule. Abangan mo 'yan. Naiintindihan ko naman kasi na mahirap talaga makarecover kapag katapos ng break up. Kahirap biti puro lungkot ang dama. Mula paggising hanggang pagtulog. Ramdam ko yan dahil naranasan ko din yan. Kaya tuturuan ko kayo kung paano ma-overcome ang lungkot na yan na nakakadistract sa no contact rule. Abangan mo yan. Paano kapag nagawa ko naman talaga ang tama ang no contact rule pero hindi pa rin ako kinontak ni ex kung talagang tingin mo ay na-perfect mo talaga, nagawa mo talaga ng 100% nang tama ang no contact rule, pero hindi tinablan si X, hindi kanya kinontak o nagparamdam, maaaring sobrang bigat ang nagawa mong kasalanan sa kanya. Baka kinulang ang 30 days dahil sa bigat ng nagawa mo sa kanya. Pwede ka mag-extend ng another 15 days pagkaganon. Maaari din hindi ka talaga niya mahal ni X mulat sa Paul tanggapin mo na lang pagka ganon. Marami pa naman dyan. Pero kung sa tingin mo ay mahal ka naman talaga niya noong kayo pa, talagang naramdaman mo naman ang pagmamahal niya, sadyang nagkamali ka lang talaga, sadyang nagkamali ka lang talaga kaya humantong kayo ng hiwalayan, mag-level up ka. Pagselosin mo siya. Panahon na para makipag-date ka sa iba. Dapat malaman niyang may kadate ka o kachat kang ka iba. Pero huwag mong sadyain na ipaalam sa kanya yung malalaman na lang niya ng kusa. Dapat malaman niya sa iba. Kasi mahalatan niyang nananadya ka, masisira ang diskarte mo. Pwedeng magpatag ka sa FB na may kandit ka o kaya may nakakasalumuha kang iba. Dito makakaramdam siya ng pagseselos. Kasi sa 30 days na nag no contact rule ka sa kanya, ay nakaramdam na siya noon ng sabik sa iyo. Na miss ka na niya noon pag nakaramdam na siya ng selos, kokontak na siya sa iyo. Magtatanong 'yon kung sino ang kasama mo. Or sasabihin niya sa ng ganito. Uh, may bago ka na pala. Ganito ang dapat mong sagot. Ramdam ko kasi na parang wala ng pag-asa magkatuluyan tayo. Kaya kailangan ko din ayusin ang buhay ko. Tingin ko naman ay okay ka na. Sige, bye. Salamat sa time. Makakaramdam na siya noon ng insecurity anxiety o pagkabahala. Makakaramdam siya ng mabigat, yung tipong mawawalan siya ng taong mahalaga sa kanya. Hanggang sa regular ka na noon, kukontakin para magpapansin at iparamdam sa iyo na mahal ka pa niya, na natatakot siyang mawala ka. Pero dapat i-improve mo ang sarili mo pag ginawa mo ito. Dapat mas maayos ka na, mas naging maporma ka na, mas confident ang dating mo, nag-iba na ang behavior mo mas attractive ka na kaysa noon yung bagong ikaw na kaya nakasalalay pa rin sa'yo ang pagbabalik ng ex mo ang, ang sinasabi ko ngayon ay isang advice lamang o guide na pwede mong gawin kapag ka hindi ka kinontak ni ex pagkatapos ng 30 days kahit gaano kadaming advice ko kung hindi mo pa rin naman magawa ng tama maaaring mag -fail ka at babalik ka muli sa simula So, ayan ang dapat mong gawin kapag ka hindi ka kinontak ni X pagkatapos ng 30 days. Kung sa tingin mo ay nakatulong sa iyo ang video ito, click mo na ang like at pashare na rin bilang suporta sa aking channel. Kung bago ka pa dito, mag-subscribe ka na. Dito, sigurado marami kang matututunan. nag upload ako ng isa hanggang dalawa o higit pa kada linggo. Kung meron ka namang katanungan o opinion o kung gusto mo naman ng advice mag comment ka lang sa comment section at ating susubukang pag ukulan ng pansin at kung gusto mo rin naman ng malalimang advice at gusto mo din ikwento ang iyong buhay pag-ibig maaari kang mag request sa comment section i-chat lang ang request for chat consultation at ibibigay ko sa iyo ang facebook account ko at email ad ko nang sa ganon makausap kita ng masinsinan at mabigyan kita ng malalimang payo at pamamaraan para maayos mo ang pinoproblema mo. Pero siguro di yun mong mag-subscribe ka sa aking channel dahil subscriber lamang ang pwede kong aasikasuhin. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye for now.